daming maiingay dun sa amin. Okay, tagal ko na nag-iikot para hanapin kung sinong sumusulat at tumihingang malalim at ihilaw ang kanin to pag saan nagsasabi. Hello, what's up guys? So, alam ko hindi importante to ipapakita ko sa inyo, pero marami kayong nakita sa YouTube na yung how to create a watermark, katulad ng yung mga may subscribe sa gilid, may pangalan sa gilid, tapos may mga like sa gilid, tapos comment sa gilid, o kaya kahit ano man, o kaya lalagay nila, pinopromote nila yung channel nila. So ganito, papakita ko sa inyo guys. So una nyo gagawin, ito muna, default. Pagkatapos yung pinutin yan, ito dito sa i-edit nyo, tapos lalagay nyo yung pangalan nyo. So syempre sa akin, pangalan ko ilalagay ko. So lagay ko ng pangalan ko kasi kung gusto nyo magkaiba yung kulay, ako pag-iwalayin ko, kaya pag-iwalayin ko lang. So next, punta kayo sa size at gawin nyo ay is 100. Yan. Tapos color, ako selection ko green. I think font is, wait lang, StereoFunk. Wala pa dito. Sige, try natin to, StereoFunk. Okay, lalagay ko lang yung link na StereoFunk, o kaya iba pang fonts. Tapos ilalagay ko rin sa description below itong itong Pixellab. So pagkatapos naman yan, lagay nyo naman yung isa nyo pang pangalan na ihiwalay nyo. Sa akin kasi may space, ay hindi, yan, plus sign, text, tapos and then kung gusto nyo i-edit ko, lalagyan ko na stroke yung akin. Kulay ng stroke ng akin, gusto ko maging kulay white. Tapos I think yan. Okay, stroke width gagawin natin 6. Sige. Tapos sunod naman is edit nyo naman yung new text. Lagay nyo yung isa nyo pang pangalan. So syempre sa akin ay Poy Playz. So at in ren, size niya is 100 ren, or pag-ibayin niyo yung sizes kung gusto nyo. So ito, babalik tarik ko lang yung stroke at saka yung color. So font uli is StereoFunk kasi nagustuhan ako na ito eh. Ito kasi yung font nung una kong intro. Okay, tapos dito naman tayo, color niya is white niya, tapos yung stroke it's gonna be this one, tapos gagawin natin 6. Yan, maganda na yan. So what you gonna do is ayusin nyo lang siya, isisentro nyo lang siya, pero medyo may konti space, kung may space ba naman yung channel nyo, yung may space yung pangalan ng channel nyo. Depende yun sa inyo kung ano yung decision nyo sa pagkapangalan ng channel nyo. So okay, Poy Playz. So sunod nyo naman gagawin is yan, patapos na tayo. So transparent nyo lang, tapos Poy Playz tapos export image, gawin nyo PNG, tapos save to gallery.
That is not correct. Okay, so yun lang yung pinakita ko guys sa inyo. Kasi may lagnat kasi ako ngayon, skin allergies. Hindi ako masyado nagpo-post ng mga Minecraft videos. Kasi hindi ako lalabas ng bahay kasi pag naiinitan ako, hindi ako yung namumula. Yung namamantal tapos nangangati. Kaya dito lang ako sa loob ng bahay, so They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. hope you guys na na-enjoy nyo yung video natin kahit maikli lang. So sana pagpasensyahan nyo lang ako kasi hindi pa ako nakaka-post ng mga magagandang videos at yun lang. So thank you all for watching. See you guys on the next video. Take care. Bye. Love you guys.